Dito, tutukan mo ang mga ano, yung ginagawa ko ha. Ka-shooter, kahit ganito lang to. Fuel filter, pero malaking halaga to. Kasi nagpapalya na eh. Palyado siya eh. Ayun, nagpapalit ako ng filter. Yan, lagyan nyo ng grasa para pag ikot hindi pa gagasgas yung mga guma. Importante ito kasi pag hindi kayo nagpapalit ng filter, tumiri kayo sa expressway, breaker ang abutin. Ayan. Lalo na pag lagi naubusan yung diesel ang tangke mo. Yan, nakakahigop siya ng dumi punta dito sa fuel filter. Kasi kapag matagal na hindi ka nagpapalit ng fuel filter, nasisira yung element, yung sa loob, yun mga element yan nasisira, yun nagbabara, yun napapalyado ng dito. Dito. Oh. 14 na. Oh, ito. Vertical. Kailangan kamayin lang para kung magtatanggal ka ng filter, kailangan kamay lang. Okay na yan. Shooter, para naka-adjust kayo ng injection pump. Adjuster niya dito. Injection pump, buo yan. Dito kayo mag-a-adjust kung mausok yung makina nyo. Saka tipid sa diesel, para tipid yung diesel nyo. Dito kayo mag-a-adjust. Ikutan lang nyo to para
walang auto. Para titigil sa diesel. Kasi pag dito kayo nag-a-adjust sa gasolinador niya, yan, malakas ang ano, lagi nakaganon yan, no? Lagi malakas yung niya, malakas ano. Ibig sabihin yan, malakas din siya sa diesel. Malakas siya sa diesel. Yan, ito ang i-adjust nyo, itutulak nyo ito ang gasolinador niya. Yan, malakas sa diesel. Sakto lang, yung lumapat lang siya. Saka dito na kayo mag-a-adjust. Yung bababa ang minot dito. Yan, putan nyo, bababa ang minot. Putan nyo naman, bababa ang minot. Yan. Ito na rin dyan sa